Good day everyone. In this video, tuturo ko sa inyo yung analysis and design of elevated water tank. The same principle kung paano i-design yung mga self-supporting tower, yung mga may antena na nakikita natin. Uh, yun din ang principle na ginagamit natin pag tayo magdi design ng self-supporting tower or uh, elevated water tank frame. Ay dito, uh, specifically, sinulat ko elevated water tank. Yung makikita nyo yung frame meron tayong ilang levels yan 1, 2, 3, 4, 5 5 levels each level 1.6 meter height then meron tayong tangke ng tubig doon sa itaas ituturo ko sa inyo rito yung approach kung paano natin kinakalculate paano natin nakukuha yung mga forces na yan horizontal forces yung kulay red kukonsider natin wind load at saka yung dead load so itong calculation ay pakikita ko sa inyo wind load ang analysis natin hindi natin ikukonsider dito yung earthquake given Velocity ng hangin is 250 kPa or kilometers per hour. Yung G, yung gas factor is 1.25. Cp o yung pressure coefficient or coefficient of pressure ng hangin is 3.6. And then yung K, yung directional factor, 0.85. Itong mga value na to, simula dito hanggang doon, nakikita natin yan sa table. Uh, check nyo sa NSCP, meron yan. Depende sa location ng site o ng project site. So, makikita natin dito, 250, kailangan natin siyang i-convert into meter per second para ma apply natin do sa given formula. Number one, una natin gawin, design wind pressure, P. I-design natin yung wind pressure. So, sasabihin natin, i-design pa tayo yung wind pressure. Opo. Kailangan, yung wind pressure na gagamitin natin, i-apply ia natin sa frame, alam natin kung saan yung location. Depende sa height. Pag tinignan ninyo yung NSCP, pag niyo yung NSCP, meron tayo ditong portion na ipapakita sa atin yung wind pressure. Meron tayong graph. Makikita natin sa graph. Ito, ano po, pakita ko sa inyo, no? Ayan. Ayan. May mga zoning yan. Doon sa zoning na yan, makikita natin kung ano yung recommended speed ng hangin. Yun yung i-apply natin sa formula. Ito yung formula ng pag-compute ng design wind pressure. P is equivalent to Q G Sabi natin yung Q is velocity pressure. May formula siya. Q is equals to 0.613 K V square. Ano yung K? Yun, 0.85. In this case, ginamit natin 0.85. Kung doon sa mga nagde design kung interesado kayong mag-try -mag ng calculation ninyo, try nyo na rin gamitin ito kahit nasaan pa yung lugar. Pero kung magiging curious kayo, i-check nyo sa NSCP kung ano yung ibibigay sa inyong value. But in this example, ginamit natin is 0.85. CP, i-apply ia natin dito. And then yung G, yung gas factor, given naman, is equals to 1.25. Substitute natin dito. Then yung Q, yung makukompute natin. Sabi ko rito, 0.613 multiply by K, which is 0.85, multiply by V square. Yung V square, yun yung speed na i-convert natin into meter per second. Kasi ang nakuha natin sa table is kilometers per hour, KPH. Kailangan muna natin i convert siya into meter per second. Hindi ko na po ipakikita yon. Uh, basic, madali lang po yung computer. nito. Ay ko convert natin into meter per second. So once na makuha natin siya, lahat ng values niyan, o so, substitute natin dito, makukuha natin yung design wind pressure. P makukuha natin is 13,500 Newton per square meter. Ito yung design wind pressure. Specifically, doon sa location kung saan itatayo yung project. Once na makuha natin ang design wind pressure, i-apply natin dito. Pag alam natin yan, nakuha na natin, which is 13,500, makukuha natin to. Yung mga values niyan. Magkakaiba ang ibibigay sa ating values niyan. Dahil doon sa tributary area. Ano yan tributary area? On this elevation, parang ganito rin dahil four-legged siya ang sinasabi natin tributary area. Kunyari, nandito tayo, nakatingin tayo dito. Gusto nating makuha ang force dito. Tawagin natin siyang W1, W2, W3, W4, W5. Dito, ano to? W6. Explain ko sa inyo. Paano nating makukuha yan? Ang pag-compute niyan, kung ang height nito is 1.6, kunin natin yung kalahati niyan, and then yung kalahati dun sa kabila. And then ito, idadagdag natin. So, ano ibig sabihin nun? Ini-investigate natin yung surface area. Alin yung surface area? Ito. Itong member na to, tinatamaan ito ng hangin. Itong member na yan, itong member na ito, itong member na ito, tinatamaan ng hangin. So, ano yung mga members na yon? Vertical, horizontal member, and diagonal members. Sasabihin ninyo, pa paano ko malalaman? I-design pa nga lang natin. So, ang gagawin natin, magbabato tayo ng preliminary size. Let's say spor vertical member is angle 100 by 100. Horizontal member, let's try yung mas maliit. Angle 75 by 75. Yung diagonal member, ito. At saka yun, let's say 50 by 50. So, ganyan po yung, yung harmony ng pagdidesign. Ano? Dahil ito yung main member, natural siya yung pinakamalaki. And then, secondary member, yung horizontal, Paliit siya ng paliit tertiary members. Angle 100 by 100, yung vertical, and then yung horizontal is 75, diagonal is 50 by 50. So bakit natin kailangan yan? Dahil yan yung mga members na tatamaan ng P. O hangin na ginesign natin, yung design wind pressure. Pag nakuha natin yung surface area niyan, hindi ko na po ipakikita yung computation. Ang sinasabi natin dito, kailangan yung mag-assume preliminary. So, ang kinocompute natin, ito. Itong center na to, Yung center na yan. Ito yung W1. Kung dito tayo tumitingin, dahil typical naman, all sides, ano. Ang dinidesign natin, itong W1. So, makuha natin ang surface area, ng no, angle 100, surface area ng angle 75, surface area na angle 50 by 50. Makukuha natin yung W1, W2, W3, W4, W5 sinasabi natin dito, magbabago ng forces. Dahil habang tumataas, tapered kasi yung frame, lumiliit siya, natural, umiigsi din yung, yung member length. So, ang mangyayari nun, lumiliit ang member length, lumiliit yung surface area na tinatamaan ng hangin, kaya nagbabago yung mga forces. So, kaya sinabi natin dito, ang first step, calculate yung tributary area, yung pinakita ko sa inyo, and then yung next step is calculate self-weight paano natin makukuha yung self-weight. Let's say yung assumption na ginamit natin, kukumpute natin ang total weight niya. Lahat, lahat ng members, compute natin para makuha natin yung dead load, yung total weight nung frame. Meron tayong assumption, ano? makukuha natin yung total weight. And then, yung next, yung load assignments. Once na makuha natin yung mga forces na yan, maglalagay tayo ng value dito dahil kukunin natin yung reaction. Doon tayo magsisimula ng calculation ng member stresses. Dito makikita ninyo, no? sabi natin, design and analysis. Siyempre, bago tayo makapag-design, kinakailangan muna natin compute yung mga forces, yung in-explain ko kanina. Dito, pinakita ko na rito, na-compute ko na base rin sa theory na itinuro ko sa inyo. Meron akong value na nakuha rito, puro kilo newton yung value niya sumunod na level is 6.2, and then 5.8, 5.4, 4.05, and then 23. Paano natin nakuha yung mga forces na yan? Ginamit natin yung design wind pressure. Minultiply natin doon sa tributary area na pinakita ko kanina. And then, kung nakikita ninyo ito, sabi ko rito, W, self-weight. Ano? Yung self-weight, once na makuha ninyo yung total length ng mga members, madali lang naman makuha ang unit weight ng bakal. Tingnan nyo sa table, kung alam nyo yung total length, multiply by kilogram per meter, and then convert nyo into kilo newton, i-add nyo lahat yung weight ng mga members, makukuha niyo yung W, yung self-weight. Plus yung, yung weight ng tanke, let's say yung tanke is full, na laman niya is tubig, ano? Idagdag natin yung weight nun. Nakuha ko rito is 19 kN base ron sa dimension ng tangke na dala niya. Hindi ko na ipinakita ko anong size ng tangke, but let's say 19 kN yung total weight ng tangke na may lamang tubig. And then yung W 21 yung dead load, yan yung weight ng frame kN. Dito sa gitna, let's say center of gravity niya, almost from from footing hanggang doon sa mid-height ng center of gravity doon nakakonsentrate yung total 21 kilonewton self weight plus ito yung 19 kilonewton at saka yung mga forces ano ang susunod na step na gagawin natin so sabi natin dito na number 5 calculate member stresses ang first approach is reaction using equilibrium equation Pap magpapakita tayo ng very quick lang example kung paano kukumputin using equilibrium equation yan gawin natin dito kunin natin yung reaction. Reaction dito sa point A, point B. Sabi ko dito, point A, kunin ano? Point B. Alin yan? Ito. Yung support. Yung support. Kukunin natin ang reaction yan. Paano pag-compute yan? Sum of moment at A equal 0. Sum of moment at A, assuming direction clockwise, ano? Pag nag-moment ka sa A, anong mangyayari? 9.3, try lang natin, Times, ano yung height niya? Mula rito hanggang doon, 1.6. Ano pa? Plus 6.2. Times, 1.6 plus 1.6. Typical naman siya is 3.2. Plus 5.8. Times, yung mula rito hanggang doon, 1.6 times 3, 4.8. Tama po ba? 4.8. Pakicheck nyo na lang. And so on. Tuloy-tuloy ano? lang. Ganun lang. And then, dito makita nyo, idagdag ninyo to. Plus 19. Multiply by, kung ito 4 meters, dito tayo nag-moment multiply by 2 times 2. Ang direction niya, clockwise, ano? Sign, yung sign convention clockwise. So, 19 times 2 plus self-weight, which is ano? 21 multiplied by 2 minus B vertical. Ayun, itong reaction do sa point B, B vertical. Multiply by lever arm niya is 4 meters. Minus siya kasi yung direction niya is counter clockwise. Minus B vertical multiplied by 4 meters. Meron tayong value na nakuha dyan. Hindi ko napakikita lahat. Reaction at A. A vertical, B vertical, A horizontal, and B horizontal. A vertical equals 65 kilonewton. B vertical equals 84 kilonewton. A horizontal is equals to B horizontal equals 4.27 kilo So after ma-calculate natin yung mga wind forces dun sa side ng frame, try naman natin i-calculate yung member stresses. Isolate natin itong portion, yung lower part, yung malapit sa support. Yung support A, support B. And then yung susunod na level niya is level C and D. Gawin natin itong member na to, member AC, kunin natin yung stress dyan, at saka yung member AD. Ang ginagamit ko rito, normally, ang pinaka-ECS yung tinatawag nating joint method. But yung pakikita ko sa inyo na calculation, ito lang, itong portion na ito. Uh, I-try nyo naman yung iba kasi kulang yung oras natin para i-compute natin. Kulang one hour para makompute natin lahat ng stresses ng mga members. Masyadong marami. Pakikita ko lang yung procedures kasi medyo tricky itong part na to. Sabi ko rito, isolate joint A. Alin yon ito? isolate natin to, yung part na yun, joint A. Kung titignan ninyo yung detail, yung drawing, meron tayong joint A, yung reaction, yung kinumpit natin kanina, 65 kN ang reaction dun sa support A. Meron tayong horizontal force as part of reaction, yung 4.22 kN. Ngayon, itong unang member na to, yung tinatawag nating member AC, ito yon. Member AC, uh, papunta roon sa taas ang uh, angle niya given ano kinuha ko kinumpit ko and then yung member AD ito naman yung diagonal kinumpit ko rin so makikita niyo rito pag inapply natin pag inapply natin yung uh, equilibrium equation o no, yung sum of forces horizontal and sum of forces vertical kakaroon ng dalawang unknown Akita ah, nyo to, yung member AC at saka member AD parehong hindi natin alam. Although meron tayong dalawang given forces, but hindi natin pwedeng i-apply ang, ang uh, equilibrium o equation dahil meron two unknowns. Dapat isang anong lang. So ito yung sinasabi ko, tricky. Anong style dito para makuha natin? Ang ginagawa ko rito para ma maging isa lang, maging isa lang yung unknown, itinatapat eh, ko yung isa do sa mga unknown na member. Doon sa axis. Let's say, sa y-axis. Iro-rotate ko siya. Iro-rotate natin. And then, let's say, yung member AD. I-rotate natin siya. Itapat natin sa y-axis. In that case, ang magiging unknown lang natin, pag nag sum of forces horizontal tayo, yung member AC lang. But, ang importante, bago natin i-rotate, we need to establish yung relation ng angle measurement between each member. Kagaya ng pinakita ko rito. Para pag ni-rotate natin siya, alam natin kung saan natin patatakbuhin yung mga members. Ipakikita ko sa inyo, i-rotate -ro ko. Ito yung rotated ano? Ni-rotate na natin the same forces, yung sinasabi ko kanina, member AD tinapat natin sa Y axis. And then yung member AC pumunta siya rito. Dahil naka-establish yung ating uh, measurement kanina, yung 62 degrees na between AC at saka AD, nandun pa rin tsaka yung 26 degrees between AD at tsaka yung force na 4.22. So walang nabago, ni rotate lang natin siya para ang magiging missing uh, information o ang unknown force, unknown member, yung isa lang sa kanila. Kunyari, ang kukuhanin natin, member AC. Gusto nating malaman ang stress sa member AC. Magsama forces horizontal tayo para hindi natin kailangan yung AD. So, ito, uh, sum of forces horizontal going that direction, yun natin ang sign convention. Positive, papunta ron. Gamitin natin ito. Itong, itong uh, rotated uh, axis, yung, yung pinihit natin. AC, alin yan? Ito. Horizontal tayo. no Assuming na ang, uh, ang direction ng force is compression, papunta ron sa point A. Kaya positive siya. AC, member AC, sin 62 degrees sin. Papunta siya ron. Minus 4.22 minus dahil in direction ng nung ating force na 4.22 papunta rito kaya nag minus siya. Sin 26 degrees. Ayun, 26 degrees minus 65 Cosine 26. Minus din dahil ang direction niya papunta rin dito. So, isa lang ang positive. Ito lang AC. Kung itatranspose natin itong dalawa, yung parehong minus sa, sa, kabilang side, magiging sign niya, magiging positive siya, may iiwan yung AC. Bar AC equals 1.85 plus 58.42 divided by 0.882. Saan ang galing yan? Yung 1.85, eto yon Ito yan. Ito yung 1.85. Yung 58.42, ito yon 58.42. Paki paki compute nyo rin ano baka nagkamali ako. Itong value na 0.882, ito yung yung sin 62 degrees nilagay natin dun sa baba. Bar AC is equals to 68.33 kN compression. Na confirm natin na compression siya dahil dun sa assumption natin dito sa drawing natin, ang assumption natin compression siya papunta siya sa point A binigyan niya tayo ng positive answer. Kaya na-confirm, na-confirm natin na compression yung stress ng member AC. Next, compute naman natin yung bar AD. By taking sum of forces vertical equal zero, sabi natin, ang sign convention naman natin, going upward positive. The same drawing pa rin yung gagamitin natin. Ano? So, 65, positive siya, no? Dahil pataas. Yun. 65 sine 26 degrees. Minus bar AC, minus kasi, pababa na siya, no? minus bar AC, cosine 62 degrees, ito, minus bar AD. Ito, yung anong natin, bar AD, minus pa rin siya dahil pareho silang pababa. Yung 4.22, minus pa rin siya dahil pababa rin. Yung tatlong forces na yan, panay pababa yan. Cosine 26 degrees equals 0 Alam natin ito, yung bar AC, yung na-compute natin na 68 point 33. Substitute natin dito. Then multiply it with cosine 62 degrees. Simplify natin. Lahat ng negative. Ito minus. At saka ito. At saka yun. Ilipat natin sa kabila. So ang mangyayari nun. Magiging positive yung bar AD. Therefore, bar AD is equivalent to negative 7.37 kilonewton tension. Bakit ko sinabing tension? Dahil negative yung binigay sa atin. Negative yung value, meaning yung assumption na direction na ginawa natin is mali. Hindi siya, hindi siya pababa, dapat pataas siya. Yung bar AD, ang stress dito, eto yung value, 7.37, but yung direction instead dapat papunta sa joint A, dapat palayo siya, going away, you know? Ibig sabihin tension yung force doon. 7.37 kilonewton tension. Next step, design of member. Ang ini-design lang natin yung kinumpute natin na stress. I-try yung i-design yung iba after makumpute ninyo yung mga stresses. So, sabi nga natin, ang papakita ko lang sa inyo, isang member lang para bigyan ko lang kayo ng intro o ang procedures paano nakukumpute yung stresses. And then, i-design din natin. Nakuha na natin yung value, no? Compute natin yung bar AC ang stress niya is 68.33. Actually, uh, ang, ang tamang term is, is not, it is not stress, ano? Force ya, yeah, force compression force dahil kilonewton yung value. 'Yun nga pala bago ko makalimutan, doon sa mga sa mga forces na nag-a-act uh, doon sa lahat ng member, wala tayong bending diyan. Pagka mga tipong uh, type Uh, mga type ng uh, trusses kagaya nito um self-supporting uh, member o self-supporting tower or elevated frame tower ang uh, forces dito is puro axial wala tayong bending kaya ang force natin dito kino natin puro axial lang once na makuha natin yung axial force ito axial force yan yung bar AC which is 68.33 kN madi-design na natin, madali na nating ma-design yung member. Makahanap tayo ng size sa table. With this relation, ito, no, pinakita ko sa inyo, no uh, stress is equivalent to C over A or, kaya equals, eh, or T over A where yung Q, stress in megapascal ang unit niya. C or T is equals to axial load. Ito yung sinasabi ko kanina. It's either compression, yun ang ibig sabihin ng C, or tension. So, C or T, yun yung axial load. And then yung A, yun yung cross-sectional area ng member na magdadala ng force. Yun yung i-design natin kung anong size. So, i-apply natin, ano? Uh, Q allowable, sinasabi natin dito, yung Q, is equals to 0.4 FY. Kung FY natin is 248. Ito, no? 248 MPA. Mild steel yan, no? Uh, magkaroon tayo ng reduction na 0.4 dahil ultimate design tayo. 0.4 multiply by 248 will give us 99.20. Ito yung gagamitin natin value. Ang next step, ito yung una, no? Inintroduce natin yung formula, no? Ito yung inintroduce natin yung formula. Ito na ngayon yung pag-compute ng allowable Uh, steel, no? strength, allowable steel strength yan. And then, next, pangatlo, yung required area, compute din na natin. Kasi, kailangan natin makompute yung required area, yung cross-sectional area, para makapagsimula tayo, mamili ng section sa table. So, sabi rito, area required, area required is equivalent to C actual. Ano yung C actual? C or T. Ano? Compression or tension, whatever actual, yung na-compute natin, ito yun, yung bar AC, 68.33. Sinubstitute natin dito. 68.33 times 10 cube. Kilo Newton kasi siya. Gusto natin maging Newton. And then, yung Q allowable is 99.20 megapascal. Ito yon. That is equivalent to 68 or 688 square millimeter. Ito yung required area. Area required. Cross-sectional area ng member. So, sabi natin dito, try 75 by 75 by 6. Tumingin ako sa table, ito yung napili ko, siya yung pinakamalapit. Ang properties o oh, cross-sectional area nitong member na 75 by 75 by 6, cross-section area niya is 874. Ang area required is only 688. That means, safe siya. Ba't kailangan nating kuhanin yung radius of duration? Ang radius of duration is 22.82 mm. Itong dalawa na to importante. Cross-sectional area, kailangan masatisfy yung requirements. At the same time, yung radius of duration, which is 22.82 mm. Ang tanong, bakit natin kailangan yon? Kailangan natin i-check yung stiffness. So, sabi natin, check stiffness. Stiffness is L over R. 'yung L unsupported length divided by R 'yung radius of duration should be less than or equal to 50. Substitute natin 'yung value. Saan galing 'yung 1600? Kung natatandaan niyo 'yung height, 'yung height ng from A to B, 'yung elevation na pinakita ko kanina, sabi ko every uh, every level, ang height niya is typically 1.6 meters. Okay, convert natin sabi millimeters kaya 1600. Divide by 22.82. Yun, yung radius re of duration ng propertista, 75 by 75 by 6. Ang answer niya is 70. But sabi natin dito, dapat, uh, it should be less than or equal to 50. Eh, 70 yung binigay sa atin. Meaning, kailangan natin itry yung mas malaking section. Kahit na nasatisfy niya yung cross-sectional area kuha tayo ng mas malaking section na mabibigyan tayo ng mas malaking radius of duration. So, tinray ko rito, nilundag ko na, no? Actually, bago ko makarating dito, marami kong trial, inunti-unti ko siya. Nagpunta ako sa, kung ito ay eh, ginamitan ko ng 75, dumaan ako ron sa 100, uh, 100 by 100, hindi pa rin pumasa. tinray ko tong 125 by 125 by 8. Ang radius of duration niya is 31.7. Yun na lang naman ang kailangan natin i-check. Ibig sabihin, uh, mas malaki ang cross-section area nito. Kung itong uh, 75 by 75, nasatisfy niya yung 688, definitely, itong uh, 125 by 125, pasok na pasok siya roon sa 688. So, ang concern lang natin dito, makuha natin yung R niya, yung radius of curvature niya, nung section na 125 by 125. So, Substitute natin, 1,600 divided by 31.7, ito, that will give us 50.47. So, pwede na. Sabihin natin, uh, 50, kaya sinabi ko rito, good, okay na. Therefore, use angle 125 by 125 by 8 mm leg member. Meron mga gumagawa niyan, um, hindi nila masyadong kinukwan, uh, binibigyan ng problema, kunyari, ang problema na lang yung radius of duration, instead na magpalit sila ng mas malaking section, dahil doon sa 75 by 75, kung natandaan nyo, pumasa naman siya. No? Ang naging problema lang natin, yung stiffness niya, dahil yung R niya, maliit, insufficient. So, ang ginagawa ng iba, instead na humanap ng mas malaking member, naglalagay sila ng knee brace. Ito yung 1.6 meters eh yung sinasabi ko kanina, no? Yung mula rito sa unang level, hanggang doon sa next level, ito yung typical, no? Every level is 1600 mm. Yan. Yung iba, ginagawa nila para umigsi yung unsupported land. Ito kasi yung 1,600. Naglalagay sila rito ng knee brace. Papunta rin sa gitna. Sa kabila, ganun din. Kung may mga nakikita kayo, mga self-supporting tower, naglalagay sila rito sa gitna. Oh para umigsi itong unsupported length. Pag nilagyan nyo siya rito, naka-full weld yan, naka-connect siya doon sa horizontal member, iigsi yung unsupported. Instead na 1,600, magiging 800 na lang. And uh, papasa na yon, Papasok na siya sa stiffness. So, yun yung mga option. Pag nagdi-design tayo, marami tayong options. Siyempre, gusto natin mas magaan para mas makakamura tayo. So, yun lang. Kung um, may mga question, uh, tanong lang po. And then, sabi ko nga, i-try nyo yung ibang uh, members. Ito kasi ginawa natin, joint A. Try nyo yung joint B. Alam ko, mas malakas ang force doon dahil ang galing dito yung hangin. ang Mas malaki ang reaction doon sa B. So, i-try nyo yun for your uh, practice. Then, compute nyo yung member BD para ma-check ma ninyo kung anong lalabas na member. But I'm sure hindi masyadong lalayo rito sa nag-arrive natin, yung 125 by 125 by 8 mm. Gagamitin na natin yon yung, yung four, four legs ng ating um, structure, gagamitin natin yon Ngayon, kung kayo nagtitipid, kunyari um, gusto nyo makabawas ng konti sa costing, yung iba ang la nila, yung, yung mid-height, pagdating sa mid-height, pinuputol nila yon nagpapalit sila, nagre-reduce sila ng size. Kasi ang, ang member stress doon sa portion na yun, mas magana compare dito, relatively, compare dito sa bandang ibaba. I hope nagustuhan ninyo yung topic natin. At uh, sabi nga natin, kung may mga question, tanong lang kayo at uh, pilitin natin sagutin. Thank you for watching.